mga par, RBT Works po. Bagong project natin. Air brake system. Bale, na-trouble na namin siya. Ang concern ng driver, pag tumatapak siya ng preno, yung gauge ng hangin, tuloy-tuloy ang baba. Ngayon, trinace namin, eto naging sira. Kasi pag natapak daw siya may sa bandang pedal, may sumisingaw daw. Ngayon ito sira. Ito po ay foot valve ng 6-wheeler truck na jack from China. Ito itsura ng foot valve niya. Ang nangyayari po, pag tumatapak siya ng preno, pag tumatapak siya kasi dito yung rod, pag tumatapak siya ng preno, sumisingaw dito, tuloy-tuloy singaw. Ang problema natin ngayon yung repair kit nito sa loob, kakalasin natin. Bale, ganito po yan gumagana ang foot valve. Meron niyang dalawang division to kasi may ito yung pang huling preno, ito yung pang una. Magkahiwalay po yan. Pang una, pang huli. Meron po yung supply, deliver. Supply, deliver. Bali pag hindi ka nakatapak, nakapondo yung hangin dito sa dalawang to. Nakapondo. Walang lalabas dito. Wala. Ito po yung butas na to, diretso siya sa mga brake chamber sa lahat ng gulong. Doon sa dalawang gulong pang una, ito dalawang gulong pang huli. Ngayon, pag tinapakan mo siya dito, nandito yung rod niya. Pag tinapakan mo siya, saka lang siya lalabas dito, saka siya mag-i-engage. Pag nakapreno ka, lalabas dito. Pag nakapreno ka, lalabas dito. Saka titigil yung preno. Saka angat yung preno, titigil sa sasakyan. Sa Isuzu trucks na mga foot valve, mga air brake system, meron niyang nakalagay na supply dito. So, SUP, supply. Tapos sa deliver, DEL, deliver yun. Dito sa jack, ang coding nila, number. Yan 11 ang kanyang supply. Ang supply naman sa pangunahan 12. Yan 12. Tapos ang deliver naman, ang number coding niya 21. Yan 21. Sa baba 22. Ang ibig sabihin, ang supply niya ay naka sa lowest number, tapos ang deliver niya mas higher number. Katulad niya 11, 21. Tapos 12 na supply niya, ang deliver niya 22. Ngayon meron pa sobra dito. Yung smallest number 11 saka 12. Ibig sabihin supply din to. Supply din tong dalawang to. Bali may para madali nyo malaman kung alin yung supply saka deliver. Madaling technique, hihipan nyo to. Hihipan yung 4 na butas. Kunyari hipan ko, pag barado, ibig sabihin yun ang supply. Itong isa, pag hinipan mo, tagusan to. Ibig sabihin yun ang deliver. Yan, kaya kakalasin na natin ngayon. Yan basa pa ng grasa. Ibig sabihin rusted na yung kanyang repair kit. Yung mga grasa sa loob na tunaw na. Balik tayo dito. Itong 4 na bolts 10mm. Yan, yung una yung kakalasin. Kalasin nyo muna ito.
klaseng design ito kaya sa mga Isuzu. Isuzu Fuso, diba? Ito, ang dami. Ayun. Ayun. Basag, oh. Yan, unang sira. Basag. Dapat meron kayo nito. Ring snapper. Pag may mga orange dyan available, papalitan ko na lang, tapos lilinisin ko. Ito. Yung matigas. Tapos, ano? Ang dumi na, oh. Yan. Ito yung panghuling preno pag unang tapak mo huli. Panghuling preno to. Tapos may connector lang siya dito. Pag ito tumama dito, pag tinapakan, lulubog din to, saka rin gagana yung unahan. Kaya magkiwalay sila, panghuli, panguna. Ngayon mahirap lang kalasin, gawa ng puro stock na. Sagad lang yung sa sobrang palas. Ayun na. Ayun na. Kaya ang daling kalasin eh. Puro ebak. Ito po yung check valve na pang unahan. Yan o, rusted na siya. Daming dumi. Yan. Sige. Gusto naman tayo sa panghulihan. Meron din siya. Madali siguro to. Sana. Kasi yung isa sumasabit pala yung tulak. Yun. Dali. Yeah. Dapat po ito, makinis yan, pantayan. Wala yung ganitong guwit-guwit. Makinis dapat yan. Tapos wala yung mga duming yan. Kapalitan ko ng orange, baka mayroon tayo dyang spare, di good kesa umorder pa. Pero titingin daw muna ang customer ng kung mayroong bagong repair kit. Pag meron, hindi yun ang kakabit natin. So ayun na, lilinisin na lang. Mamaya step by step natin kakabit para makita nyo ng malinaw, saka maayos. Saka bago nyo buuin, tingnan nyo muna itong cylinder. Kasi pag hindi na ito makinis, may lubak, useless din kung papalitan mo ng repair kit. Kailangan makinis ito. Saka dito. Yan, sana makinis din yung mga yan. Yan, dito pantay dapat yung sleeve na yan. Oh. Dapat pantayan para goods pa, napalitan lang ng repair kit. Pag hindi, wala na. Bago na, assembly na kukunin natin. Pero to, goods pa to, lilinisin lang. Kapalitan lang ng repair kit, okay na. Bruh. A few days later. Magandang hapon mga bossing. Ito na yung ating foot valve. Ngayon, buo ang binili. Di tuloy natin ngayon yung pagbubuo. Kasama ang palad pa rito, yung repair kit, naiwan sa Laguna kasi galing Laguna to, doon nila binili. Yung mga repair kit sana pwede ko pang linisin para ituro ko kung paano buuin step by step. Pero sa susunod, baka makukuha naman natin yun, gagawan ko pa rin ng video. Ito na siya, kakabit na namin. Assembly na kinuha nila. Galing Laguna. Ang brand ay Boscheng. Boscheng Auto Parts.
Yan, kakabit na natin. Bali dito siya nakakabit sa ilalim. Dito. Karaniwan na air brake, yung foot valve nasa ilalim ng flooring. Nasa labas, sa ilalim ng flooring dito. Ito nakandito sa loob. Madali naman siyang kalasin kaysa doon sa ilalim. 4 lang na tornilyo. Tapos itong tubo 4. Itong hose na to. May tandayan. Kung alin yung pang-una at panghuli, nilagyan ko ng tape. Ito yung panghuling preno. Yan, may tape. Kabit na natin. Ipakita mo dito na kabit. Kita na ngayon. Ito po yung push rod. Ito push rod, pag tinapakan mo to, yan, di ba? Natulak. Siya yung tumatama dito. Dito, teka, tanggalin. Tumatama dito. Saka yung hangin dito, pag tinapakan mo yun, lalabas na. Saka siya pipreno, titigil sa sakyan. Hindi na pagkabit niya na. Itututok mo lang doon, dapat nasa gitna. Dapat nasa gitna. Tapos diba, tingnan mo. Pag tiyatapakan, tumutulak. Yan. Ano tarulya? Tarulya para. Hindi ka dyan mo, Pina. Hindi ka dyan. Ito yung mag-iba naman ako, hindi kayo maliligaw. Malaki oh, tapos maliit. Itong sa maliit sa deliver, papunta sa mga ruweda. Ito yung supply to galing sa tangke. Hangin naman to, hangin. Nasa hangin napunta dito, tapos hangin dinalabas dito. Palabas dito hangin, tapos papasok dito, papunta sa ruweda. Yung tandaan ng tape para sa unahang preno. Dito yung unahan, sa bandang likod. Ito unahang preno niya. Ito huli, ito unahan. Mamarikingan nyo kung baka kasi magkakaparehas lang, magkamali kayo ng linya. May epekto yun eh. Ito muna ang kahit muna sa loob. Ihanin nyo lang na maganda para walang sinasabitan. Kung may pang spray ko dun to eh. Pang spray ko. No. Wala. Puro kalawang na rin eh. Oh. Kakabit niyo dapat napipihit na maluwag. Gawa ng pag di nyo napipilipit ang hose. Pag stock to. Kaso carb cleaner oh. Pwede na yan. Extreme 1. Baka naman may libre. Yan, lambot lang. Yung lambot diba?
27 millimeter na iyabel. Pabog-abar na. Sumibis ka. Pawisan din. Wala sa ba? Transmission na. Mga pala. Minsan ka pa. Hawak na yun. Bali, kinalas ko po yung dashboard para maduot po yung sa ibabaw. Yung tornilyo lang yan. Bali, 5 na screw. Andarin ko muna bago ko kumpletuhin. Naiyak siya, naiyak. Wala pa kasing hangin. Lapit na tayo. Yan, naka-zero. Pag nawala na yung sa pula, yun, titigil na yung naingay. Zero. Naka-zero yan. Yan, naka-zero. Pag yung pula yan, na pula. Pulang guhit. Pag nasa 6 na yan, mawala na yung tunog. Pandarin ko ha. Eh yung gauge ng hangin. Yung nag-indicate kung ilan na yung hangin. Yan. Okay. Yan, nataas siya oh. Sabas na. Yan o, nasa lapas na ng 4.5, nawala na yung irit. Hanggang 8 yata karga ito, hanggang 9. Maganda to kasi pag hindi mo napansin na wala ka ng hangin, maganda na may buzzer. Pag wala ka ng hangin, utong siya. Edi, check ka, kunyari may leak yung hose mo, baba yung hangin. Magbabaser ngayon, titigil ka, malalaman mo ngayon na mo yung tubo mo. Yung maganda na may baser. Maingay lang siya sa una, talagang maririnti ka. Pero ililigtas na yung buhay mo. Ililigtas yung buhay. Meron kasing driver na sige lang ang takbo. Hindi yung driver na hindi madalas tumingin sa panel board. Hindi nila alam, wala, nakasira na yung hangin. Hindi pa nila alam, kaya merong buzzer. Yan, hanggang 8 bago, before 8 yung hangin niya. Hanggang doon lang siya kasi pumuskat na yung dryer. Hindi pa. Hanggang bago mag-8. Pag pumuskat na yung dryer, hindi na ako kakarga yan. Gawa ng yung hangin papunta compressor, hindi nakakarga yun. Gawa ng governor. Yung air governor na nagko-control ng hangin. Yung air governor. Nung bagong dating nito dito yan. Kahit hindi mo tapakan ng preno, nasingaw dyan. Paikot dito. Nagiging ano rin yun. Dahilan ng pagbagal ng pag-akit ng hangin. Pagbagal ng pagkarga. Ngayon wala na siya. Good siya ngayon. Tatapakan naman natin. O di ba? Wala. Bitaw. Tapak. Dati pag tapak mo, tuloy-tuloy dito yung labas. Ngayon wala na. Bitaw. Saka lang siya lalabas. Babalik yung hangin pag binitawan mo na yung pedal. Tapak. Wala na. Goods na. Bitaw. Yung dito nalabas. Okay na siya. Kukunin na lang uli lang. Sisingin na lang. Siguro mga 5 araw. Hindi lang 5 araw. 6 na araw to dito. Shop.
Gawa ng pag-order. Okay na. Makukunin na lang yung driver. Tapos, i-upload na namin yung video. Pasensya kayo kasi matagal kami bago mag-upload. Marami kasing trabaho. Di ba bigyan ng oras? Laging nagmamadali yung mga customer. RBT Works po. Susunod po ulit yung video. Tutok lang po. Basta kaya, gagawin.